Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ukdoy. Taong 1966, Guruyan, Sorsogon. Isang liblib na lugar ang Guruyan sa Sorsogon. Noong unang panahon, hindi ito basta-bastang napapasok ng mga tao dahil sa sukal ng daan papasok. Wala ring eksaktong kalsada ang lugar, kaya karamihan sa mga dumadayo, kung hindi naliligaw, hindi nararating ang baryo. Ang ganoong sitwasyon ng pinagtitirhan nila Ukdoy, ang naging daan para magkaroon ng espekulasyon sa bayan, ukol sa kanilang mga nakatira sa ganoong kaliblib na lugar. May mga nagsasabing tirahan umano ang baryo nila ng mga aswang, at hindi naman niya yun ipinagkakaila. Sa lugar kasi na kinalakihan niya, halo-halo ang mga naninirahang mga nilalang. May mangkukulam, aswang, mambabarang, at ang pinaka nire-respeto nila sa lahat, ang lahi ng mga sagan-sagan. Isang uri ng aswang na binubuo ng 3 lahi: maranhig, gabunan, at babaylang itim. Eksperto ito sa lahat ng uri ng mahika. At kahit ang abilidad ng mga nilalang na hindi nila kauri, nagagawa rin nilang magamit sa pamamagitan ng mga nasamsam nilang mga mutya. Alam niyo kasi pinuno, hindi tipikal na nilalang ang mga sagan-sagan. Mga magnanakaw sila, subalit ang pawang pinagkakainteresan lamang nila ay ang mga bagay na magbibigay sa kanila ng hindi kapani-paniwalang abilidad. Isa ito sa mga dahilan kung bakit napakahusay ng mga sagan-sagan sa larangan ng pakikipagkombate. Gayunpaman, kahit ubod ng lakas ang kanilang uri, limitado lang ang kanilang bilang gawa ng malaking bilang sa mga kalalakihan nito. Walang kapasidad upang makabuo ng sanggol. Isang sumpa na matagal nang bumabalot sa kanilang lahat. At para maipagpatuloy ang kanilang lahi, nangyayanggaw sila. Isang tipikal na gawain ng mga aswang na nadadala na ng matinding desperasyon. Dagdag pa ni Ukdoy na kahit ganoon ang pag-uugali ng mga ito, lubos niya yung hinahangaan dahil mahigpit nitong sinusunod ang batas. Sa sandaling manirahan ang isang sagan-sagan sa baryo, hindi sila magiging salot sa mga tao, bagkus magsisilbi silang anghel de la guardia ng mga ito na handang makipagpatayan sa sino mang kakanti sa kanilang mga kakilala. Wala rin silang pakialam sa mga biktima nilang naninirahan sa lugar, lalong-lalo na sa mga buntis, sapagkat alam ng bawat isa sa kanila na kamatayan ang hatol sa sino mang sasalansang sa bakal na batas ng kanilang lahi. Sa halip di na pagkainteresa ng mga ito, mas pinagtsatsagaan nilang humanap ng biktima sa mga malalapit na baryo. Bagaman nakakalungkot ang ganoong balita, para sa pamilya ni Ukdoy at sa mga kakilala niya, hindi na nila ito problema. Ang tanging pinagtutuunan lang nila ng pansin ay ang sarili nilang pamumuhay at ang mga bagay na magbibigay kapayapaan sa kanilang lahat. Subalit lingid sa kanilang kaalaman na kahit gaano pa man kalakas ang proteksyong hatid ng mga sagan-sagan, meron pa ring panganib na kailanman hindi nila maiiwasan. At ang panganib na yon ay malapit nang dumating. Kalagitnaan ng buwan ng Marso, nagpatuloy ang pamumuhay nila Ukdoy. Habang sila'y nagsasaka sa bundok, ang mga kakilala naman nila at mga kadugo nakatuon ng atensyon sa pagbebenta ng mga kopra sa baryo. Samut-saring gulay, bungang kahoy, tipak ng kawayan, at kung ano-ano pang pwedeng maibenta. May mga pagkakataon ding nagbebenta sila ng mga hayop, lalo na kung medyo marami na ang mga ito. Mabuti na lang talaga, may mga parokyano pa sila sa kabila ng mga masasamang kwentong umiikot ukol sa kanila. Kahit kasi nakakarinig na sila ng masasakit na salita, pinipilit nila itong unawain kasabay ng pagganti nila ng mabuting gawa. Dahil sa ganoong taktika ng mga kakilala niya, nakuha nila ang loob ng iilang mga taga-bayan. Hindi man ito ganong karami, sapat na ang bilang nito
para magkaroon sila ng kita sa pang-araw-araw nilang paglalako. Subalit, nang dumating na ang puntong na isama na si Ukdoy ng kanyang ama sa paglilibot ng mga paninda nila, nagbago ang kanyang mga inaakala. Marami siyang napansing kakaiba na hindi nababanggit ng mga manininda nila sa kanila. Ayon sa kanya, napakababa ng tingin sa kanila ng mga taga-bayan. Yung mga inaalok nilang paninda, tinawaran na nila, tinatawaran pa. Hindi lang yan, bastos din ng mga ito kung magsalita. Pakiramdam nga niya, may konting pang pangungutya kapag nagtitinda sila. Dagdag pa niya na, marami rin itong masasamang sinasabi na kesyo wala naman silang gagawin sa pera. Mga mangmang silang katutubong nakatira sa bundok at kung ano-ano pa. May mga banta rin siyang naririnig, ngunit sa hindi malamang dahilan, parang walang pakialam doon ang kanyang mga kasama at kakilala. Tinatawanan lang din nila ito kapag sinasabihan sila nito ng kung ano-anong masasakit na salita. Dahil sa ganun niyang karanasan, dito niya napagtantong kabaliktaran pala ng naiisip niya ang mga pangyayari sa lugar kung saan sila nagbebenta. Sinubukan din niya itong unawain sa abot ng kanyang makakaya, ngunit sa kasamaang palad, hindi niya ito nagawa. Naging baluktot ang kanyang mga desisyon, kaya pagbalik nila noon sa kanila, dali-dali siyang tumungo sa pamilya ng mga nilalang na nagbibigay sa kanila ng proteksyon. Alam ni Ukdoy na masyado siyang padalos-dalos sa pasyang yon, subalit wala naman siyang mapagpipilian. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, direkta naman siyang tumungo sa tahanan ng mga ito para magsumbong. Markado ni Ukdoy ang mga taong nakita niya noong gabi, kaya naniniwala siyang kung matutukoy niya ang mga ito, paniguradong mahahanap ito ng mga sagan-sagan. Upang masiguro ring walang sasalansang sa kanyang nais, nagdesisyon siyang huwag ilahad kung kani-kanino ang naisip niyang plano. Hanggat hindi niya pa ito natutupad, siniguro niyang siya lang ang nakakaalam ng tungkol dito. Sa paglalim naman ng gabi, matapos ang kanilang hapunan, direkta na siyang tumuloy sa bahay ng mga nilalang. Kilala naman niya ang padre de pamilya, kaya hindi na siya nag-alinlangan na doon ay pumunta. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, kagaya ng inaasahan, narating na nga niya ang bahay ng mga nilalang. 6:00 pa lamang ng gabi, sarado na ito, kaya nung marating niya ang bandang bakuran, tumigil na siya sa paglalakad. Naging mahinahon din ang kanyang pagtawag, lalo pat alam niyang may mga sigbin na nagmamasid sa paligid. Hindi man niya ito nakikita, nasisiguro niyang nagmamasid lang ito kung saan-saan. Magandang gabi, Manoy Bok, si Ukdoy ho ito. Pwede ba kayo makausap saglit? Pagtawag ni Ukdoy habang nagmamasid sa paligid. Maya-maya pa, medyo napapaisip na siya dahil wala pa siyang nakikitang taong nagbubukas ng pinto. Nanatili ring tahimik ang kubo na parabang walang nakarinig o nakatunog man lang sa kanyang pagdating. Hindi nagtagal, nang mapagtanto niyang wala na talaga, dito na siya nagdesisyong maglakad-lakad. Ang kaso lang nung ginawa niya ito, naagaw niya ang atensyon ng mga sigbing nagbabantay. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, matapang siya nitong sinundan. Kahit anong gawin nito, nanatiling nakatuon sa kanya ang mga nanlilisik nitong mga mata. Sa abot din ng kanyang pagkakatanda, nasa humigit 8 sigbin ang sa kanya noong nakasunod. Bagaman kawangis ito ng isang aso, marami sa parte ng katawan nito ang sadyang kakaiba. Bukod sa masyado itong matangkad, kumpara sa mga ordinaryong alaga, masyado ring mahaba ang mga balahibo nito. May mga pagkakataon ding naglalakad ito ng paatras, isang abilidad na hindi pangkaraniwan sa mga aso. Dagdag pa ni Ukdoy na umiikot din ang mga leeg nito na parabang wala yung mga buto. Sa mga sandaling yon, gustong-gusto na talaga niyang tumakbo, ngunit pilit siyang nagbabaksakali
na baka lumabas ang matandang hinahanap niya para makipag-usap. Kalaunan, nang marating naman niya ang likurang bahagi ng bahay, dito niya nasipat si Manoy Bok na may pinapasok na katawan ng tao sa may bandang kusina nito. Nasa 6 na pirasong bilang ng mga bangkay na kanyang nakita at ayon sa kanya, nalinisan na ang mga ito. Kung nakakita na kayo ng mga karning baboy sa katayan, gano'n na gano'n ang estado ng mga labing kanyang nasilayan. Nakakakilabot din ito kung titingnan dahil kahit ikaw na inosente, masasabi mong inihahanda ito bilang mga pagkain. Matapos naman yung maipasok ni Manoy Bok, agad naman itong sumilay sa kanya habang naglalakad papalapit ng nakangiti. Pagharap nilang dalawa, nagpunas ito ng kamay nito sa kanyang damit. Bago ito iabot sa kanya, senyales na kinakailangan niya roong magbisa pagpapakita ng galang. Anong kailangan mo, Okdoy? Bakit gabi ka nang pumarito? Hindi mo to ginagawa. Kaya duda ako. Masyadong mahalaga ang sasabihin mo. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad niyang inilahad ang mga bagay na kinakailangan nitong malaman. Ginuhit din niya sa isang lumang papel ang mukha ng mga taong nangutya sa kanya para mas maging malinaw ito sa matanda. Subalit, nang masipat naman ito ang kanyang mga iginuhit, hindi ito pumayag na sundin ang larawan. Kung gusto mo talaga silang patahimikin, kailangan mong sumama para naman saksing buhay ka. Alam mo ang patakaran namin sa pagtulong, Okdoy. Kaya ako na ang nagsasabi sa'yo, hinding-hindi mo yun mababago. Magkaroon ka lang ng sapat na tapang, susundin namin ang gusto mo. Pero kung magpapadala ka sa takot, wala na kaming magagawa. Pagkarinig naman ni Okdoy sa sinabi nito, hindi niya maiwasang kilabutan. Kahit kasi wala pa siyang karanasan, alam niya kung gaano kabrutal ang gawain ng mga sagan-sagan. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, sumariwa sa kanyang memorya ang mga kwento ng matatandang minsan nang sumama sa pamilya. Karamihan sa mga ito na wala ng sariling bait dahil sa tindi ng mga pinagdaanan nila. Hindi lang yon, may mangilan-ngilan din sa kanilang namatay na ayon sa mga usap-usapan, kinain din ng angkan ni Manoy Bok. Siyempre, kilala nila ang mga biktima, kaya hindi kaagad sila pumayag. Ang problema, wala naman silang magagawa. Nasa ilalim sila ng poder ng mga nilalang, kaya wala silang sapat na rason para sumalansang sa mga nais nito. At ang ganoong pangyayari, ang nagbigay daan para sa kanila, nakatakutan ang mga nilalang na tinuturing nilang Anghel de la Guardia. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap, sinamahan siya ng matanda pabalik sa kanyang bahay. Binigyan siya nito ng isang gabi para mapag-isipan ng kanyang mga desisyon sa buhay. Dagdag pa nito na, sa oras na makapagpasya na siya, wala na siyang paraan para ito ay mabawi pa. Nang marinig naman niya ang tungkol dito, tahimik lang naman siyang sumang-ayon. Maya-maya pa, pagdating naman niya sa kanila, agad naman itong umalis. Nang makalayo na ito, dali-dali naman siyang pumasok sa siwang sa lihim niyang daraanan kapag pumupuslit siya ng 10 oras. Sa pagpasok niya sa kanyang silid, nadatnan niya ang kanyang mga kapatid na mahimbing nang nagpapahinga. Bale, mag-alas 11 na rin kasi noon ng gabi, kaya hindi na ito nakapagtataka. Paghiga naman niya sa kanyang pwesto, agad naman siyang napapikit habang humihinga ng malalim. Bawat pintig ng kanyang puso, may mga katanungang pilit siyang sinasagutan. Gusto niyang umatras sa alok ni Manoy Bok, pero mas nanaig ang kanyang kagustuhan na patayin ng mga taong tumatawa at nang mamaliit sa kanila. Hindi lang yon, desidido rin siyang parusahan ng mga ito, pagpapakita na hindi sila basta-bastang tao. Ilang oras pa ang dumaan, nang akmang malapit na siyang makatulog,
Narinig niya ang boses ng kanyang ama sa tabi niya. Napansin na rin niya ang liwanag na nagmumula sa maliit na gasera, kaya dali-dali niyang iminulat ang kanyang mga mata para matingnan ang mga nangyayari sa paligid. Pagsilay naman niya sa gilid kung saan siya nakahiga, dito niya nakita ang kanyang ama na tahimik na nagmamasid. Wala itong sinasabi na kung ano-ano. Animoy pinakikiramdaman lang siya nito. Pagupo naman niya sa higaan, dito na siya kinumpronta ng tatay niya ukol sa rason ng kanyang pagbisita sa pamilya ng mga sagan-sagan. Naniniwala itong may malalim siyang dahilan at sigurado rin itong ang pinaghuhugutan nito ay ang mga nakita niya noon sa baryo. Dagdag pa ng kanyang ama, matagal na itong nangyayari sa kanila, kaya kung iisipin pangkaraniwan na lang ito. Nasa kanila na lang din kung magpapaapekto sila sa ganoong mga salita. Makinig ka, anak. Kapag sumama ka sa kanila, hindi lang ikaw ang malalagay sa alanganin. Makukuha mo ang gusto mo. Pero isipin mo, ano ang magiging kapalit nito? Tandaan mo, hindi lang ikaw ang masasangkot. Isipin mo na lang ang mga kakilala nating nagtatrabaho ng maayos at patas. May mga pamilya silang binubuhay. At ang bayang yon ang nagbibigay posibilidad sa lahat ng ating mga kailangan. Dagdag pa ng kanyang ama, bata pa siya, kaya maaaring hindi pa ganoong kalawak ang pag-iisip niya. Aminado rin itong mahilig siyang magtago ng puot at hindi siya sanay na makakita ng mga kakilala nilang naaapi. Nang marinig naman ni Ukdoy ang tungkol dito, di naman niya maiwasang magdalawang isip. Alam niya kasing tama ang kanyang ama, kaya kahit anong gawin niya, wala siyang kapasidad na tutulan nito. Hindi nagtagal, nang mapansin naman itong hindi na siya makapagsalita, nagdesisyon na itong tumayo habang ipinapaalala sa kanya ang mga bagay-bagay. Paglabas naman ito ng silid, di niya maiwasang mapabuntong hininga habang pinagmamasdan ang madilim na paligid. Siguro nga, tama si tatay. Bulong niya sa kanyang sarili, kasabay ng pagtulo ng kanyang luha dahil sa mga nangyari noong nagdaang araw. Pilitin man kasi niyang patawarin ng mga ito, sadyang hindi makain-kain ang mga salitang binitawan nito sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas. Dala ng bigat ng kanyang dibdib, hindi niya namalayang nakatulog na pala siya. Paggising niya, napansin niyang maliwanag na sa paligid. Wala na rin doon ang kanyang mga kapatid, kaya dali-dali naman siyang tumayo para tumungo sa kusina. Sabay-sabay sila noong nag-almusal at pagkatapos diretso naman silang lumabas ng bahay para gawin ang kanilang mga trabaho sa pang-araw-araw. Habang abala ang kanyang mga kapatid, di naman siya magkamayaw sa pag-igib ng tubig. Nang mapuno na niya ang lahat, sakto naman ang pag-alis noon ng kanilang ama. Inaasahan niya ito, lalo pat hapon lang ang trabaho nito sa bukid. Kalaunan, nang magkaroon na siya ng libreng oras, nagmamadali naman siyang lumakad patungo sa bahay ni Manoy Bok. Nadatnan niya doon ang mga anak nito na kasalukuyang nagpapakain ng mga alaga nitong sigbin. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong tinawag. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, nagmamadali naman siya roong lumapit, bitbit ang iilang bunga ng mangga na nakuha niya sa daan. Nang magkalapit na sila, masaya namang inilahad ng magkapatid ang tungkol sa mga taong ipinapapatay niya. Ayon dito, tuwang-tuwa ang kanilang ama nang marinig ang tungkol sa balita. Nabanggit din ito na kagabi pa sila naghahanda para sa mga panibagong pagkain na paparating. Dagdag pa nito, kasalukuyang wala pa roon ang kanilang padre de pamilya, gawa ng meron itong mahalagang lakad. Ngunit huwag umano siyang mag-alala sa kadahilan ng bago sumapit ang gabi, nakabalik na ito sa kanilang tahanan. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito,
Napangiti lang naman siya habang tumatango. Inilahad niya rin dito ang kanyang desisyon na ituloy na ang plano. Napagtanto niya kasing importanteng maisakatuparan niya ito, gawa ng sa pamamagitan ng hakbang, rerespetuhin sila ng mga tao. Pagtatapat pa niya na ang sakripisyo niyang yon, ang simula ng pagbabago ng sitwasyon. Upang maging huli na ang kanyang desisyon, iniwasan niyang isipin ng mga taong sinasabi ng kanyang ama na maaapektuhan. Mas mahalaga kasi para sa kanya na mabigyan ito ng leksyon para matuto sa kanilang mga pagkakamali. Dahil sa ganoong paninindigan, wala nang nakapigil kay Ukdoy. Pagpatak ng gabi, dito na siya hinanap ng kanyang ama para sana kausapin. Ngunit sa kasamaang palad, hindi na siya nito nakita. Lingid sa kaalaman nito, kasama na siya sa grupo ni Manoy Bok. Kasalukuyan na rin nilang tinatahak ang daan patungo sa bayan. Habang binabagtas ang masukal na kagubatan, may mga pagkakataong naiisipan niyang umatras. Ang kaso lang, tuwing naiisip niya ang pagod ng mga nilalang na sumama sa kanya, nahihiya siya. Aminado rin siyang wala na itong atrasan, alinsunod sa kasunduan nila ng pinuno ng sagan-sagan. Hindi nagtagal. Pagdating nila sa printera ng bayan, nakita nilang wala na roong gaanong tao. Isipin ninyo, 6:00 pa lamang yun ng hapon, pero karamihan na sa mga bahay-bahay nakasarado. May mga tao mang makikita ka sa labas, pawang mga magsasakang papauwi na galing trabaho. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pagmamasid, dito na siya nilapitan ni Manoy Bok para kilalanin ang mga taong hinahanap nila. Sa hindi malamang dahilan, di na siya nito tinanong. Sa halip ang ginawa nito, pinasukan siya nito ng kulay lilang baging sa kanyang dila. Pagsarado naman niya, dahan-dahan niyang naramdaman ang paggapang nito patungo sa kanyang utak. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang bigla siyang binulungan ng matanda na huwag huminga ng malalim. Pagsunod naman niya sa sinabi nito, mabilis na naglakbay ang kanyang wisyo sa kabuuan ng lugar kung saan sila nagtatago. Parang liwanag itong kumalat sa paligid at pagtigil nito, nakita niya ang mga bahay ng mga taong kanilang pakay. Matapos naman itong gawin ni Manoy Bok, dali-dali naman itong binawi ang baging sa kanyang bibig. Pagtago nito sa kanyang salawal, tinapik siya nito sa dibdib habang nag-uusal. Mas detalyado kung kasama ka, hindi ba? Malapit na natin silang makuha. At wala kang ibang gagawin kundi ang maghintay. Bigyan mo kami ng 3 oras. Ihaharap namin sila sa iyo ng buhay. Tandaan mo, Ukdoy, kung talagang gusto mong maging halimbawa, hindi ka lang dito bastang magtatago habang kami ginagawa namin ang aming trabaho. Obligado kang sumama at magpakita sa kanila. Napapanahon na para ipakita mo rin ang tapang na meron ka. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dito niya naunawaan ang pinakaplano ng matanda. Bagaman hindi siya roon kumbinsido, nasisiguro niyang ito ang pinakamalaking bagay na kanyang may aambag. Ilang minuto pa ang lumipas, pagsang-ayon niya sa nais ng matanda, agad naman yung umatungal ng malakas, kasabay ng pagbigay nito ng hudyat sa kanyang mga anak. Pagsilay naman ni Manoy Bok na nakapagpalit anyo na ang lahat, nagmamadali naman itong tumayo sa lugar kung saan sila naroon. Kasama si Ukdoy, tahimik lang nilang tinahak ang daan, habang ang mga anak naman niya, sinusuyod na ang mga kabayanan. Dahil sa ingay na kanilang nagawa, agad nilang kinuha ang atensyon ng lahat ng nagpapahinga. Sa kalagitnaan ng gabi, alam nilang lahat ng mga bahay na madaraanan nila, gising at palihim na nagmamasid. Hindi naman ito gaanong pinansin ni Ukdoy, alinsunod sa plano ng sagan-sagan. Ang nais kasi nitong mangyari, ipakilala siya sa lahat. Magpapanggap siyang pinuno ng mga nilalang
upang magdulot ito ng takot sa mga taong nang aapi sa kanila. Pamamarcha hindi nila nang walang saplot ang kanilang mga mauhuli bago ilabas sa baryo. At para naman mas maging kapani-paniwala pa ito, binigyan siya ng kapamahalaan ng matanda sa mga sigbi nitong alaga. Mariin din itong inilahad na kapag nangyari na ito, ora mismo bibigyan siya ng respeto ng mga tao kapag nakita siya nitong maglakad sa bayan kinabukasan. Nasisiguro rin ito na hindi siya gagalawin ng kahit na sino sa takot na baka kagaya ng mga nauna, balikan din sila. Kahit nanginginig sa takot noon si Ukdoy, sinunod niya ang larong gusto ng matanda. Makalipas pa ang kalahating oras na paglilibot, nadatna na nga nila ang mga anak nito na nasa labas ng bahay, hawak-hawak ang mga taong nakita nila sa pangitain ni Ukdoy. Matapos nun, hinubaran na nila ito bago talian ng mga baging sa paa. Hindi nagtagal, nagsimula na rin silang maglakad papalabas ng bayan. Walang naging kaabe-aberya ang mga plano nila, kaya naisip niya noon na magpapatuloy ito hanggang sa makalabas na sila. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, nakapukaw pala siya ng atensyon ng mga albularyong nagtatago sa lugar. Mula sa entrada ng bayan, palihim na sila nitong minamanmanan hanggang sa makuha na nila ang mga taong kanilang pakay. Pagdating naman ng grupo sa may bandang liwasan, bahagya namang napahinto si Manoy Bok nang may mapansin itong kakaiba sa paligid. Nagkalat na rin ang presensya ng mga albularyo sa lugar, kaya sa halip na magpatuloy, pinili nilang tumigil at magmasid. Ayon sa matanda, kasalukuyan na silang nasa loob ng bitag ng mga albularyo. Konting usad pa, maaari na ring umatake ang mga ito, kaya hanggat maaari mas mainam na dumistansya sila ng bahagya. Nang marinig naman ni Ukdoy ang abiso ng nilalang, di naman niya maiwasang makaramdam ng takot. Mangyak-ngiyak na rin siya noong mga oras na yan, ngunit pilit niyang pinipigilan ng kanyang sarili. Nanatili rin siyang matapang kahit unti-unti nang pinapatay ng takot ang kanyang kalooban. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nga nagpakita ang mga albularyo na nagtatago pala sa mga puno na nasa gilid ng daan. Armado ito ng mga armas at sa estado nito, parang nakapagdesisyon na itong pumatay ng tao. Pagsilay naman ni Manoy Bok sa mga nilalang, dahan-dahan naman yung lumapit para ibulong sa kanya ang mga nasa isip nito. Huwag kang magpakita ng takot. Ang pagkakaalam nila, ikaw ang aming pinuno. Utusan mo kami at kami ay susunod. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman siya nagdalawang isip na sundin ng matanda. Pagkababa niya ng utos, parang mga demonyong nasiraan ng pag-iisip ang mga anak nito. Hindi pa man kasi nagsasalita ang mga albularyo, walang habas na nila itong sinunggaban. Kisap mata lang ang naging pagitan nang biglang sumiklab ang kaguluhan sa lugar. Kalaunan, napuno na ito ng mga sigaw at mga iyak ng albularyo dahil sa walang patid na pag-atake sa kanila ng mga sagan-sagan. Sinubukan na rin nilang ibuhos ang kanilang mga kaalaman sa lihim na aral, ngunit lahat ito walang naging epekto. Habang tumatagal din ang kanilang pakikipagbuno, pansin na ng mga albularyo ang pagbitak ng kanilang mga agimat at mutya. Pilit na rin nila noong sinusubukang gumamit ng mga usal pero hindi ito tumatalab sa mga sagan-sagan. Maya-maya pa, kagaya ng inaasahan, isa-isa na itong sumuko sa mga kamay nila. Ang mga albularyo namang nanatiling matapang kahit natatalo na, pinili nilang paslangin. Wala namang kasing pagpipilian ng pamilya ni Manoy Bok, lalo pat hindi nila ito kayang dakpin. Nang mapansin naman itong iisang albularyo na lang ang natira, ang matanda na rin mismo ang sumugod dito, dahilan para agaran niya itong mahawakan sa ulo. Pagramdam naman ng albularyo na nababasag na ang kanyang bungo, di na nito napigilang manginig
hanggang sa mabitawan na rin ito ang armas na kanyang tangan. Kilala niyo ba ang inyong kinakalaban? Wala kayong ideya kung anong lahi kami. Kaya huwag niyo kaming ikukumpara sa mga mababang aswang na inyong napapatay. Ano, albularyo? Nakakatuwa bang malagay sa ganitong sitwasyon? Pagkalahad naman ito ng matanda, halos magmakaawa naman ang albularyo na kanyang nahuli. Pilit na rin itong nagpumiglas pero wala itong sapat na lakas para makatakas sa kamay ng matanda. Nang maramdaman naman ni Manoy Bok na hindi pa rin ito sumusuko, dito na siya nagdesisyong pisakin na parang itlog ang bungo nito. Sa isang iglap, biglang bumaon ang kanyang kamay sa ulo ng albularyo. Ito na rin ang naging daan kung bakit agaran itong binawian ng buhay. Pagkatapos ng pangyayari, para itong sakong ipinasa niya sa kanyang anak. Nang matalian na rin nila ang lahat, agad naman nila itong kinaladkad papalabas ng lugar. Pagbalik naman nila sa kanilang baryo, naging abala naman ng mga sagan-sagan sa paglilinis ng mga bangkay. Bilang pasasalamat kay Ukdoy, inabisuhan siya ni Manoy Bok na huwag magbahala para sa mga kadugo nito. Dahil hanggat nananatiling mataas ang tensyon, hindi sila magsasawang kumilos para maprotektahan ang kanyang buhay. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, abot langit naman ang kanyang naging pasasalamat. Kinabukasan, bumalik siya ng bayan at nakita niya kung papaano matakot sa kanya ang maraming bilang ng tao. Sa loob ng 3 buwan, kinikila niya ito ng pera, ari-arian at lahat ng bagay na kanyang natipuhan. Ito na rin ang naging daan para umunlad ang pamumuhay nila, ngunit hindi pa rin ito nagtagal. Gawa ng lingid sa kanyang kaalaman, may mabigat na sumpa pala ang nakaatang sa ulo niya dahil sa pagsunod niya sa nais nung matanda. Ano man ang bagay na yon, ito ang tumapos sa kanyang buhay. Nung mamatay si Ukdoy Pinuno, naikwento niya pa sa kanyang ama ang mga ginawa niya. Dahil dito, tuluyan ang nalayo ang loob nila sa mga sagan-sagan. Kasama pa rin nila ito sa iisang baryo ng ilang dekada, pero hindi na ito dahilan para humingi sila roon ng pabor. Mabuti na lang, pagkaraan ng 4 na dekada, naglaho na parang bula ang mga ito. Yun na rin ang naging hudyat sa mga kapatid niya upang lumipat ng mga lugar para tuparin ang kanilang mga pangarap. Pero alam nyo ba na kahit magkakalayuman, ni minsan hindi nila nakalimutan ang tungkol sa buhay ni Ukdoy at ang paglapit nito kay Manoy Bok, ang pinuno ng mga sagan-sagan.